Hello guys, mga kauragons. Ito na naman ang inyong kauragon welder, mentor, hariner, kusinero, walang iba kundi ang inyong lingkod, A.G.A. Abanyo Gerard, Shadow. So, nandito na po tayo sa panibagong vlog natin. Welcome naman po kayo. So, ngayon po ay binigyan tayo ng isang pagkakataong gumawa ng isang innovation, tool innovation ng supervisor natin. Kaya, iba-vlog natin yan. So, stay tuned. Don't forget to share, like, and subscribe, mga kauragon. So, pasok na! Alright, so ganito po ang gagawin natin. So, ito po yung spacer natin para ang gagamitin natin para dito sa ginagawa natin. Ito po yung tornilyo para dito. Tapos ito naman po para sa stand. At ito naman po, yan. At ito naman po ay yung ididikit natin dyan. So, paglalagyan ng tornilyo. Then, pagkatapos po nyan ay gagawa na tayo at magbubutas.
Okay, so ito na po ang product natin. So ang tawag po natin dito ay PVC raceway or miter clamp PVC for PVC raceway. Alright. Yan, so meron po siyang stand. Yan, so yung stand na po yan, ang kulay itim na yan ay natatanggal po yan. May thread po yan dito sa ilalim at saka doon sa dito. Yan. At saka dito, so natatanggal po yan. So para pag gusto mong i-disassemble, ipapak mo siya ng naka-impis. So pwede. So ito naman ang mag-clamp. Yan. So gamit ang tornilyo. Ito po. So ito lang po ang iikutin natin. Itong knob na ito dito sa ilalim kung gusto nating gumalaw yung yung clamp natin. Ganyan lang po. Alright. So maiipit na yung gusto nating ipitin. Yung PVC raceway. Yan. Pag naipit na natin, so ito na po ang gagalaw. Po? Halimbawa, yan. Naipit na. So dito mo ilalagay yung lagari. Yan. Diyan mo ilalagay yung lagari tapos yung puputol. So papakita ko po sa inyo ang pagdidemo nito.